What's up mga kasulong? Welcome sa aking panibagong vlog na naman. Ang totoo niyan, wala kaming magawa. Bali, para maging productive yung araw natin ngayon, may naisip akong gagawin. Kung mapapansin nyo, nakikita nyo sa likod ko, may bakanting loting maraming damo. Tatanimin natin siya ng okra saka talong. Hindi naman siguro magagalit yung may-ari kung lilinisan kasi advantage niya pa ngayon. Pero tropa ko naman yung may-ari nito, magpapaalam na lang ako. Tapos hindi lang naman dito nagtatapos yung vlog natin kasi may gagawin din tayong kakaiba. Mamaya, after natin maglinis, magluluto ako ng inihaw na puso ng saging. So kikilawin natin siya para medyo kakaiba. So tara, samahan nyo ako. Mga kasulong, ililipat natin tong mga wild saging to. Di ko alam kung anong uri ng saging to. Naging wild siya kasi sa tingin ko yung mga ibon ang nagdala niyan dito. Siyempre pag kinakain yung bunga, tapos pag umiipot sila kung saan, nahulog dito yung ipot nila. Pati yung bubuyog, panike, importante yan kasi yung ipot nila ang nagdadala ng mga buto kung saan saan. Nice. Lahat mahalaga. So kasulong, binubunot ko yung gabi para pwede natin ilipat sa niya kasi parang wild gabi siya pero kinakain to. Masarap to, hindi siya makate. Lilipat natin siya sa mas magandang pwesto niya. So kasulong, mayroon dito tayong nakitang puno ng kamyas. Kung mapapansin nyo, walang bunga. Pero ito, share ko lang din para sa kaalaman ng iba. Ang kamyas po, the more na sinasaktan mo siya or hinahampas mo yung mga dahon, tinataga mo yung katawan niya, yun ang gustong-gusto niya. Kasi the more na sinasaktan mo siya or ginugulo, mas namumulaklak siya. Dahil pag namulaklak siya, mas maraming bunga siya. Tested po yan dito sa Bicol. At hindi siya yung pamanhiin lang. Talagang, yun talaga ang kamyas. So parang puso mo lang kahit paulit-ulit ka sinasaktan. Mamahal pa rin. Ganun ka, lupit. So, pakita ko sa inyo kung paano hampasin. Kung mapapansin nyo, wala siyang bunga. Ganito yung paghampas niya. Nasa gapar. Yon, ano yan? Trivia yon. Mapapansin nyo, after nyong hampasin, mga ilang araw lang, mamumulaklak na siya. Ganun po kalupit ang kamyas. Mas gusto niyang binubugbog siya. Hindi ko to ginagawa dahil trip lang. Talagang ganito talaga para malaman lang ng iba. So yun mga kasulong, pagod na kami. Ito na nangyari, medyo malinis na siya pero hindi pa siya pulido. Bali ang gagawin namin, siguro bukas na lang yung tatanggalin namin pati itong maliliit na Pero at least may maganda
ganda ng resulta. Papansin nyo, marami ditong puno ng pinagputulan ng kawayan at mga bulok na siya. Naisipan ko, imbis na bunutin siya, magbo-bonfire kami dito. Pero double purpose yun kasi di ba sabi ko sa inyo, magluluto tayo ngayon ng inihaw na puso ng saging. So dito namin siya lulutuin. Inihaw siya pero after maihaw, iaano natin siya, kikilawin natin siya. So dito mismo natin lulutuin. So panoorin nyo. Bali ang gagawin namin, magbibihis muna ako kasi masyadong pawis na ako. Tapos pagkabihis namin, kukuha kami ng puso ng saging para maluto na natin. Kasulong, gagawa tayo ng panungkit. Kutsilyo gagamitin natin. Tatalian natin ang alambre para makuha natin yung mataas kasi yung puno ng yung pangalawang bunga kasi dalawang bunga. Ayan. So guys, lalagay lang natin to sa baga. So hayaan lang natin. Siguro mga 1 oras din na nasa baga siya. Bali hindi na natin siya babalatan. Yung magsisilbing cover habang naluluto siya. Kasi pag after nun na siya, magiging parang uling na siya. Pero yung sa loob nun, hindi pa siya sunog. Yun yung kikilawin natin. Maintindihan ang nilalaman ng puso tuwing magkahawak ang ating kamay. Pinapanalangin. So guys, ito luto na. Nakalipas na 40 minutes. Hindi pala 1 oras. Sobrang matagal na yung 1 oras. Ayun na siya. Usyang na siya. Normal po yan, normal yan.
natin guys. Kasulong, sarap nito. Para siyang ano, una. So yung mga kasulong, tapos na yung pinagpagura namin, kaya relax na lang ngayon. So bali, titikman ko pala. Ito yung ginawa. Para siyang ano, itsura niya parang lechon or tuna. Padalo. Sarap. Pakulam pwede. Saka papulutan. The best. Anghang. Siyempre may suka. So naamoy mo yung ano, maamoy mo yung usok ng ihaw, tapos ramdam mo yung ano, kinilaw talaga. Siyempre may suka, saka ano rin, nangingibabaw din yung kalamansi. Siyempre maanghang, marami kasing sili. Ano mo pare ko eh? Sarap. Anghang. Sarap. Wow. Ano mo pare ko? So yung mga kasulong, mapaparami atang alak namin, madadagdagan pa to. Subscribe nyo na lang. So para sa mas marami pang vlogs, food trip, exotic food, gala namin, kung anong katarantaduhan. Pero the best. Misturyahe!